Partner, Eto na! nagpaparamdam na naman. Ang ating Mahiwagang Burnay! Natatawa talaga ako, naalala ko lang yung kapag parang hindi sila naniniwala tayo yung tambalan, tapos gusto nila mag-adlib tayo, kahit bumibili ka lang ng stockings. Ay, hayaan nyo na, wag nang... Nakakatawa lang. Hayaan yung manahimik kami minsan. Lumaki sa isang baryo sa Cagayan Valley si Dado. Nagmula siya sa isang pamilya ng mga magsasaka. Nang si Dado ay nag-aral sa elementarya, ay hindi pa uso ang kuryente at telepono. Hindi rin uso ang sapatos sa kanilang lugar. Araw-araw ay naglalakad siyang nakayapak patungo sa eskwela. Minsan ay umuwi ang batang si Dado na iika-ika ang mga paa. Oh, anak, ano nangyari sa mga paa mo? Bakit iika-ika ka maglakad? Tanong ng ama ni Dado. Itay, nakatapak po ako ng tinik sa may palayan. Medyo malalim po ang pagkakabaon kaya nahihirapan ako maglakad. Ang weird naman kung gugulong ako, di ba? From palayan to our house. So ika-ika na lang. Sagot ni Dado. Nako, halika anak at gamutin natin ang sugat mo. Huwag kang mag-alala. Sa kaarawan mo ay bibilhan kita ng tsinelas. Masayang sabi ng ama ni Dado. Talaga, tay? Reregaluhan mo ako ng tsinelas? Yes! Magkakatsinelas na ako! Salamat, tatay, ha! Hindi na ako maglalakad ng nakayapak, hindi na ako matitinik, at hindi na rin mapuputikan ang mga paa ko. Masayang sabi ni Dado. Basta anak, ha? Ipangako mo sa akin na pagbubutihin mo ang pag-aaral mo. Gusto ko makatapos ka ng kolehiyo. Ayokong matulad ka sa mga kabaryo natin na pagdating ng grade 6 ay hihinto na sa pag-aaral. Kung hindi mag-aasawa, magtatrabaho na lamang sa palayan. Napakataas ng pangarap ko para sa iyo, Dado. Gusto ko natutukan mo ang pag-aaral mo. Hindi mo kailangan tumulong sa pagsasaka ko. Trabaho ko ang magbungkal ng lupa at tustusan ang mga pangangailangan mo. At ang trabaho mo naman ay mag-aral na mabuti. Malinaw ba, anak? Opo, itay. Pangako. Mag-aaral ako mabuti para makatulong po ako sa inyo ni inay. Basta, yung tsinelas ko po malambing na sabi ng batang si Dado. Ayoko nga off yung mic. Kinis ka! Hatching po kasi siya. Sumisayas ako yung mic ayaw. Visit ka. Hayaan mo rin nila kung paano ka humatching. Baka ano sila baka maisip nila, babae ba yung construction worker? Batid ni Dado ang paghihirap ng kanyang mga magulang. Mabigyan lamang siya ng magandang kinabukasan. Kaya naman, hindi niya binigo ang kanyang pangako. Sa kabila ng kahirapan, ay hindi siya naging pabaya. At sa halip, ay lalo pang pinagbuti ang pag-aaral. Dado, huwag ka munang umuwi. Maglaro muna tayo ng basketball. Yaya ng isang kaklase ni Dado. Naku, pasensya na ha. Gusto ko man kayong makasama, hindi talaga pwede. Dahil napakarami nating takdang aralin. Sa ibang araw na lang siguro, sagot ni Dado. Ikaw naman, Dado, puro ka na lang aral. Baka mabaliw ka na sa sobrang talino, ha? Sabi ng kaklase ni Dado, kasunod ng malakas na tawanan ng iba pang mga kaeskwela. Ang mga pangungutyang gaya nito ay kayang tiisin ni Dado dahil malinaw sa kanya ang prioridad niya sa buhay.
At hindi nagtagal, nagbunga nga ang kanyang pagtsatsaga nang makatapos siya bilang cum laude sa kursong Electrical Engineering sa Mapua. Nang makatapos ng pag-aaral, ay agad siyang nakapagtrabaho bilang pilot trainee sa isang sikat na airline sa Pilipinas. At dahil sa husay na ipinamalas, ay lalo pang bumulusok ang biyaya sa buhay ni Dado. Isang international airline company ang nag-alok sa kanya na magtrabaho sa US bilang design engineer. Dito na lalong lumawak ang kasanayan ni Dado sa mundo ng engineering. At para higit na mahasa ang kaalaman, ay nagdesisyon si Dado na pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral ng masters sa Stanford University. Wow! Suma-Stanford! Ikaw na! You already! Nang matapos ni Dado ang kanyang masteral studies, ay sunod-sunod na namang nagbukas ang magagandang oportunidad. Nakapagtrabaho siya sa mga nangungunang technology companies sa US. Ito ang nagbigay daan sa kanyang katanyagan nang gawin niya ang disenyo ng kauna-unahang PC chipset sa buong mundo na nasa loob ng bawat personal computer sa panahon ngayon. Ang galing naman! Pilipino yan eh! Maglalabasan na naman yung proud to be Pinoy comments! I-hashtag mo yan! Correct! Hindi naglaon ay nakapagtayo na rin si Dado ng sarili niyang mga kumpanya na lalong nagpayaman sa kanya. Taong 1993, ang kumpanya ni Dado na S3 ay tinanghal bilang third most profitable technology company sa buong mundo na may initial public offering na $30 million. Ganon? Sa ngayon, si Dado isa ng multi-millionaire investor and business owner. Kung noon ay naninirahan siya sa isang maliit na barong-barong, ngayon ay meron na siyang 3 mansyon sa US, 2 resort sa Lake Tahoe at Sonoma, San Francisco. At kung noon ay naglalakad siya ng nakayapak patungo sa eskwela, ngayon ay nagmamaneho na siya ng kanyang magagarang sasakyan at nagmamay-ari pa ng sarili niyang mga eroplano. Oha! Sa gitna ng kanyang tagumpay, ay hindi kinalimutan ni Dado ang kanyang pinagmulan. Nagtayo si Dado ng isang foundation at pinondohan ang pagpapagawa ng isang computer center sa kanyang dating paaralan sa elementarya. Ito ngayon ang kaisa-isang public school na may pinakamodernong computer network sa buong Pilipinas. Bukod dito, ay may scholarship program din si Dado para sa mga piling mag-aaral na Pilipino na nagnanais na magkaroon ng degree sa engineering. Tunay nga na napakalayo na narating na mga paa ni Dado na noon ay bugbog ng kahirapan. Ang mga paa niya noon na dati ay nakayapak at putikan, ngayon ang nakatungtong na sa katagumpayan. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng Filipino entrepreneur at engineer na si Diosdado P. Banatao, ang nagdisenyo ng kauna-unahang PC chipset sa mundo ng teknolohiya. Siya ang ating pambato from Cagayan Valley to Silicon Valley. Ganda naman ang kwento! Ganda naman ang kwento mo, Dado! Another success story, partner. Diba? Because dreams do come true. Correct. Basta alam niyo po mga kabisyo, basta tama lang po yung direksyon. Wala pong rason para hindi mo matupad yung pangarap mo. Diba? Basta eyes on the road. Tama. Live your dreams, kabisyo. Yung tipong ang napaka-importante talaga sa isang tao na magkaroon ng pangarap. Correct ka. Diba? Yung tipong ano kaya ang gusto kong mangyari sa akin 10 years from now? O kaya ano kaya ang gusto kong maging pagdating ng araw? Correct ka. Gusto ko bang yumaman? Gusto ko ba magkaroon ng sariling bahay? Gusto ko ba magkaroon ng eroplano? Gusto ko ba makatapos ng pag-aaral? Dito po pumapasok ulit yung law of attraction. Yung law of attraction, mga kabisyo, lahat ng gusto mo, dapat ilagay mo sa isang board. Tama. Diba? Wag lang si Brad Pitt kasi kay Angelina na yon. Wag mga
mga ganun pangarap, yung mga imposible lang. Kasi hindi ka maganda. Joke lang. Yung malapit Hindi. naman sa katotohanan. Hindi, diba, partner? Diba, halimbawa, bahay. Ipopost mo dun sa board na yon, yung law of attraction board mo, yung bahay na gusto mo. Correct. Diba? O di naman kaya kotse, magpo-post ka ng picture ng wheels. Diba? O di naman kaya gusto mo ng swimming pool, magpo-post ka ng picture ng swimming pool. Simple lang naman kung tutusin di ba? Simple lang, yung pagkakaroon ng ganyang target, ng goal, o kaya ng pangarap sa buhay mga kaibigan, binibigyan mo ang sarili mo ng direksyon. Di ba? Yung simple lang na pagsusulat ka, ayan, ano ang gusto mo magkaroon? Gusto mo magkaroon ng sasakyan. Correct So ka. naglagay ka ng wheels sa board mo. Tama. Ako tanda ko, partner, nung nag-aaral ako, before graduation, nag-set na rin ako ng short-term, medium-term, at saka long-term Long-term goals. goals. So sabi ko sa short-term goals, after graduation, kailangan makahanap pa agad ako ng trabaho after a few months o after a few weeks. Tapos sa medium-term ko, kapag nagkaroon ako ng trabaho, kailangan makabili ka agad ako ng cellphone na gusto ko. Oo, yung trip mo. Oo. Tapos sa long-term goal ko, after siguro several years, kailangan magkaroon ako ng sarili kong sasakyan at sarili kong bahay. Correct ka. And all of these goals, Ay natupad. natupad ko sa simpleng pagsusulat na yon dahil sa pagsiset mo lang ng mga goals mo sa buhay. Importante po talaga may pangarap. Tama. Mahalaga po talaga yan. Kasi yun yung yun yung magpupush sa'yo para i-achieve ito. Tama. Diba? Kasi nangangarap ka Napapagod ka na sa pagkukommute, so mangangarap ka magkaroon ng sasakyan. At dahil dyan, magsisipag ka. Mag-e-effort ka, mag-aaral ka na mabuti, hindi ka magbubulakbol, Hindi diba? ka papaimpluwensya sa masamang barkada. Corrected ba? Ako nga partner, ang goal ko magka-braces Very Kasi- braces sa leeg. Gusto ko talaga sa likod, partner. Braces sa likod. Nananakit kasi madalas Hindi ko ba kasi ko Hindi, di ba? May mga goals po tayo at kapag lagi po nating iniisip ang isang bagay, matutupad po natin yan. At alam niyo po, matutupad ang pangarap kung nag-aaral ka na mabuti. Napakalaking bagay ng edukasyon sa buhay ng Tingnan tao. mo, di ba? Tingnan mo. Yung mga nag-aaral ng mabuti, gumagraduate ng cum laude. Yung mga Totoo. gumagraduate ng cum laude, hindi na kailangan mag-take ng civil service exam. Automatically, pwede na mag-work sa gobyerno. Tsaka dala-dala mo na yan Dala-dala until mo the na rest of your yan. life. Kung gusto mo ilagay sa lapida mo, cum laude, di go. Pwede naman. Diba? Kasi iba talaga pagka nag-aaral na mabuti. Wala lang, isang paalala lang muli. 'Di ba? Na to study hard. Yun yung sabi ng tatay, 'di ba? Tama. Sabi ng tatay, trabaho ko magbungkal ng lupa. At ang trabaho mo, Ay mag-aral na mabuti. Yun Kaya ka Correct. nag-aaral ngayon, kaya ka student. Kasi yun lang yung kailangan mong gawin. So huwag ka nang lumihis ng landas na papunta ka na sana doon sa school ninyo, biglang lumiko ka pa doon sa, ewan ko kung ano yung So, saan nilikuan mo. biglang likong yan? Corrected ba Kung alam, depende kung nasan ka. Sa Tamesa, Pasig, Pasay. Diba? di ba ikaw na pinag-aaral ng nanay at tatay mo ngayon? Trabaho nilang pag-aralin ka. Correct. Obligasyon nila yan. At ikaw naman, obligasyon mong pagbutihin. Diba? Tapos nabubulakbul ka lang, nakakahiya Tama. naman doon sa mga estudyanteng nagtatrabaho habang nag-aaral. Correct. Diba? Yung mga working students, ako bilid din ako sa mga ganyang klase ng estudyante, partner. Dahil sa pangarap nila na makatapos sa pag-aaral, gagawa ng paraan. Diba? Kahit nagtatrabaho ako habang nag-aaral, gagawin ko makatapos lang ng pag-aaral. Tama. Matutupad ka, Bisyo, if you set your heart and your mind on it. Correct. Sabi ng mga tambalanista natin, tama na daw kasi hindi sila makababa ng sasakyan. Tapusin na natin ang tambalan. Importante ka, Bisyo, na magkaroon ka ng edukasyon. Correct. At importante na magkaroon ka ng pangarap sa buhay. Tama. Dahil yung mga pangarap na yan, Kabisyo, yan yung magbibigay sa'yo na maayos na buhay. Tama. Diba? Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!